Laban yun ako ng mga lalaki. Kay kamo ang dahilan nga wala ko natawa ng kalibutan na. Ito ara, nainiyagi. Isa na ko, pre. Idungog ba nindala ng ano yung mantian na kaya mapakita? Just, pre, sa una naman ang panahon ni Surya, ha? Tuod, Japon ka na? Ikaw ba, buwak ang bata? Mututo. Ay, noon po, pintong barbero naman po na. Just, pre, talawan na, tara na! Hala, pre, hindi ka nakasang unas. Nah, basig mauna na ilang giingon ba? Ang samang ka nga. Sa hangin man na, uy. Matay, pre, nanlibaut mo na kung balahibo. Susara pa na yun, talawan na po ninyo, eh. Kani kaya ng puyog mang tulo, lipanta mo ron. Pre, nadungog ninyo ron, pre. Ang saman. Ikaw nagilag bata ba? Sige na balay sa unahan, pre, bagong nanganak. Balay, kasagingan, manay dila, pre. Ay sus, nagpailag mo nga talawan. Tara na, pre, talawan na po ni mo. Tara na, patayon to. Mas maano man to eh. Kini kay doon na sila. Patay ka to. Pre, sinawad yun eh, pre. Balik na, pre. Patakasan mo nga na doon, magkita niya mo ta. Ninaw kay mong lugar no. Peaceful kay diri ah. Layo kay sa kagubot. Dani, kay dito nga sa amo nga sa sudad, banha kayo. Nga niya akong gipangita na place. Baging gidala tamo diri ano kay sulo kay tamuron. Tara na. Oh, ay sabi, may babae oh. Dulo na to, pre, mahadlog naman tayo anak kong babae. Tara, ako na ng skillet. Sige, tabangay mo ninyo. Naunsa man no ano sa kuha man mo gakas. Kinsa ka sir, wabi ako kaila sa imo ha. Gigukod mo bante anak. Pagkakasa sa koron, gigukod mo ka anak. Sir, chancing na kayo sir. Ay, sorry. Sa muka man niya gibaut ka naman ko ninyo. Patihan niyo mo eh. Lumboy ba ah? Tesa, parang may babae dito. Di dyan ako madulan tong tulo, oh. Naalala dyan may adlaw sa kuha. Mga igsoon ko, gipadala ka anong kalibutan na kay para. Hutdo na ko ang mga masamang elemento kaning laganap na sila. Karon ka lang, pastor, dahil ka. Isa man nino ko. Ha? Gana